Ayan, magandang gabi mga kaulam sa lahat mga kaulam. Ngayon mga kaulam, magluto naman tayo ng panibagong menu. Ang lulutuin natin ngayon ay tambakol na may puso ng saging. Tapos yan, yung tambakol tapos yung puso ng saging. Gagataan natin mga kaulam. Tapos lalagyan natin ng siling haba. Ayan. Saka sibuyas, bawang, luya. Tapos ito, kamyas. Nakaano tayo ng kamyas mga kaulam nung nakapagbila tayo ng kamyas nung naginit. Saka ito lalagyan natin silang magic sarap, asin, saka suka. Ayan. Himayin muna natin mga kaulam itong puso. Itong puso mga kaulam, ihusog-usog muna natin. Medyo mali itong mesa natin. Itong puso, tanggalan muna natin ng kwento, mayroon pa. Ayan. Dulo. Medyo tinamaan mga kaulam yung dulo na nabili namin puso eh. Ayan. Ito malalaki mga kaulam ang hiwa. Masarap to pag malalaki ang hiwa sa ginataang tambakol. Yan, umpisa na tayo mga kaulam magluto. Unahin natin itong puso ng saging. Isapin natin dyan. Kasi muna natin itong mga kaulam. Papaksiwin. Yan. Isapin na natin. Para hindi siya dumikit. Ito na yung tambakol. Lagyan ko na rin ng asin. Yan, shout out sa ating lahat mga kaulam. Sa mga manonood ko, mga comment naman tayo. Yan. Lutong Bicol pa rin mga kaulam. Mahilig talaga ako sa gata. Yan. Tapos lagay natin itong natirang puso ng saging. Pusin na natin. Bawang, saka sibuyas. Ayan, mamaya na yung iba. Tapos lagyan din natin ng ayan. Tapos lagyan natin itong dato puti. Ayan, dato puti. Baka naman ng konting tubig. Ayan, sinalang natin mga kaulam. Ayan na. 5 minutes later. Ayan. Ayan mga kaulam, yung niluluto natin ginataang tulingan na may puso ng saging. Napakasarap yan mga kaulam. Bali pa lang yan mga kaulam. Pangalawang pa lang yan, gata. Ayan, wala pa yung kakang gata. Mamaya natin ilalagay. Lagay natin mga kaulam yung lahat na sangkap. Ayan, todo na natin to mga kaulam. Medyo malabo, wala akong tag-camera. Ayan, lagay na natin lahat. Tapos ilalagay na rin natin yung purong gata. Saka natin dadahan-dahanan ang apol. Yan. Takpan ulit natin. Yan, lagay natin itong mga kaulam na magic sarap. Ayan, magic sarap. Busin natin itong isang sachet. Saka natin titikpan mamaya kung ano ng lasa. Saka natin i-adjust ulit yung lasa niya. Takpan ulit natin. Ayan mga kaulam. Kita nyo na. Ay napakasarap. Ayan na. Lalasahan na natin. Kuha tayo ng konting sabaw. Okay na. Pwede na to. Patayin na natin mga kaulam. Yan, lagay natin sa mangko at i-serve na natin. Yan mga kaulam, nasa mangko na yung yung niluto nating tulingan. Ay tambakol pala na may puso ng saging. Yan, napakasarap tingnan. Yan mga kaulam, dyan na muli tatapos yung vlog natin mga kaulam. Thank you.